Handa ka na ba sa new normal? Pwes, kung hindi pa, nandito ako ngayon para turuan kita ng paggawa ng logo. Sa loob lamang ng 5 minuto, matututo kang gumawa ng logo. Pwede mo itong gamitin sa online. Pwede mo rin itong gamitin sa mga stickers, sa mga branding mo. And syempre, alam naman natin ngayon, hindi na tayo pwedeng lumabas. So, kailangan na nating ilabas yung logo natin sa mga social media platform. So, nandito ako ngayon para turuan kayo para makagawa ng logo nyo in just 5 minutes. Una munang kailangan natin sa paggawa ng logo is yung internet. So, here in the internet, magsa-search lang tayo. Meron akong website na ginagamit para mas mabilis ako maggawa ng logo. At ito yung Taylor Brands. So, in our browser, i-type lang natin ang Taylor Brands. Taylor Brands. Okay. Then, makikita natin dito sa Google and we will click the first item. Kung makikita nyo, unang-una kagad, tinatanong niya, enter a logo name. So, ano ba mga logo na kailangan nyo? Anong pangalan ng branding nyo? Anong pangalan ng shop nyo? Online shopping nyo? Or online store nyo? So, type natin. Kunyari, ako ay magbebenta ng mga milk tea online. So, ang naisip kong pangalan is Wheatie. Wheatie. So, yan. Type ko lang yung Wheatie, then design. So, hintayin lang natin at yan. Nandito na ang Wheatie. Actually, may ginawa na akong unang logo, pero ngayon, pupunta natin at gagawa tayo ng bagong logo. So, example, si Wheatie ay enter your industry. So, pwede siyang coffee shop. So, pwede natin gawing tea shop. Yan. So, by telling us more about what you do, we can create better designs for you. We sell milk tea online. Then, click next. Meron tatlong uri ng logos. Pwedeng initial based, pwedeng Taylor Brands, or icon based. So, depende na lang sa inyo kung anong gusto nyo. Pwedeng, parang sa tingin ko, mas gusto ko ang icon based. Kasi food siya, so pwede kang abstract shape or hanap ka ng icon. Magsasuggest sila ngayon. So, yan. Pipili ka na lang dito kung anong gusto mo. So, siguro ito yung pinakamalapit sa mga milk tea, or pwede ka rin siguro mag-upload dito ng mga photos na nakita mo online. So, testingin muna natin to. So, after that, choose 3 style you love. Pipili ka dito kung alin ang mga gusto mong font. Then, next. Si Taylor Brands na ang magde-design ng logo nyo. Wala kayong ginawa kundi mamili lang. So yan, hintayin na lang natin 100%, and then boom! Meron na tayong logo. Sasuggest ng iba't ibang logo. Ito. Then dito sa Taylor Brands, ang gusto ko dito, makikita mo na siya pag nilagay mo siya sa Facebook, pag nilagay mo siya sa calling card, pag nilagay mo siya dito sa cellphone, sa mga etiketa, sa libro, yan, sa cup. So, makikita mo na kung maganda yung logo mo. So, parang gusto ko yan. Parang ito ang gusto ko. Yan. So, pagka may nagustuhan ka na, pwede mo rin siyang i-customize at pwede rin naman tapos na. Para sa akin, tapos na to. Dahil 5 minutes lang meron tayo, tapusin na natin. And finish. Antayin lang natin mag-load. And of course, ngayon, lahat ng nasa online may bayad na. So, pagka dinownload mo to, meron kang bibigyan ka ng iba't ibang options. Pag dinownload mo siya, hindi mo siya madadownload ng free lang. Kailangan mo mag-upgrade ng membership. So, anong gagawin natin? Siyempre, ayaw natin magbayad. So, madali lang yan. Kaya lang, hindi ganun ka high resolution ang makukuha natin logo. Pero pwede na rin. Ito lang yan. Okay na pala ito. Yan. Hanapin natin yung most possible na pwede natin makuha.
palakihin natin. Then, sa keyboard nyo, click or press print screen. Print screen. Yan. So, after that, punta naman tayo sa Photoshop. Actually, Photoshop, it was in my last tutorial. So, kung hindi nyo pa napapanood, panoorin nyo para magka-Photoshop kayo or matuto kayo ng Photoshop. So, it's more on basic Photoshop and magagawa nyo dito. So, dito, gawa tayo ng bagong workspace, new, inches. Usually, ang icon naman natin is 2x2 lang. 300. So, hindi ko na-explain yan dahil na-explain ko na sa unang tutorial. Kung hindi nyo pa napapanood, panoorin nyo po. Then, Control V, which is paste. So, dito makikita nyo na yung logo nyo. So, ganyan pa siya. So, we should select Control X para sa cut, and then Control V. Then, kiklik natin yung layer na buburahin natin. Then, yan. Meron na kayong logo. Meron na kayong logo ng Wiki. Then, File, Save As, JPEG. Logo triangle. Yan. So, kung gusto nyo namang butas yung likod niya or yung pagkapinatong nyo sa mga images, yan, kunyari yan, may white background pa siya. Pwede lang natin gamitin yung eraser tool, magic eraser tool. Yan, so butas na siya. Then, isi-save nyo lang siya as PNG file. Ang dami aso. So, PNG, logo trial. So, that's all. That's 5 minutes. 5 minutes. 7 minutes pa pala. So, ayun. Yun yung pinakamadaling paggawa ng logo. Pero, syempre, kung gusto nyo mas professional, mas maganda, pwede kayong mag-consult sa amin sa Starpic, or pwede din namang pag-aralan yung maigi ang Photoshop. So, sa susunod na tutorial, siguro tingnan natin kung makapagturo pa ako ng mas enhanced na or mas personalized na logo. So stay tuned lang kayo and mag-comment kayo if you have questions or suggestions ng tutorial. And also please subscribe to my channel if hindi pa nakasubscribe para mas maturuan ko pa kayo if you are a beginner or something na gusto nyong tahakin ng online para mas maging guided kayo sa mga online marketing natin na kailangan. Online marketing materials. Yun. So that's all. See you all on the next video. Thank you very much for watching. This is Ian. Alright.